The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko nitong nagdaang bagyong Christine. Hindi nalingid sa ating kaalaman na marami ang naapektuhan at nasalanta ng bagyo. At isa sa mga nabiktima ng bagyong Christine ay ang lugar ng Libon Albay na kung saan ang mga bahay ay inanod ng baha sa lakas ng ragasan ng tubig noon. Dahil rito, personal nating binisita ang isang pamilyang dumulog sa atin upang humingi ng tulong matapos mawasak ang bahay nila nang anurin ito ng baha. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, andito tayo ngayon sa Barangay Zone 4 Sitio Paklas, Libon Albay upang kamustahin at dalawin ang pamilya ni Nanay Nelia Rigaya. Sila'y matapos na salantahin ng bagyong Christine kung saan ang kanilang bahay ay inanod ng tubig baha. Hello po, good morning po. Kami po yung natasan na pumunta po dito para kumustahin yung sitwasyon niyo po dito sa bahay niyo, Nanay, ngayon. Mga ka-aksyon, giba at hindi na matitirhan pa ang bahay na ito ni Nanay Nelia. Naharang na lamang ito ng mga punong kahoy kung kaya't hindi ito tuluyang inanod ng tubig baha dulot ng bagyong Christine. Nung naano na yung tubig dito sa ilog, umapaw dito sa ilog, tapos naragasaan na yung bahay ko ng tubig, kaya naanod. Yung kataasan ng tubig hanggang po sa liig, tapos umalis na kami. Kinabukasan ng bagyo, nawala na yung bahay ko, inanod na. Dito po yung bahay kong dating hinanod. Ito yung bahay ko. Masakit talaga, madam. Parang hindi ko kayang yung problema ko pa. Tinitiis ko na lang dahil sabi ko, bahala ng Diyos sa amin. Sabi ko,
mabuti ko ako, mayroon pa sa amin nagbibigay ng pagkain eh. Kung wala, paano na daw ko ako itong mga apo ko? Kahit wala ka ako kaming ginakain, may nagbibigay man po sa amin. Talagang dati na mahirap yung buhay namin, namumurog limang ako, ito pang apo ko may sakit. Sabi ko kung saan tayo kukuha ang pera. Sabi ko, bahala na kako yung mahal na Diyos sa atin. Mabuti pa kako tamay nagbibigay sa amin ng relief. Paano daw tayo? Sabi ko, salamat na lang po sa tulong nyo. Mga ka-aksyon, ito yung pansamantalang naging tirahan ng pamilya ni Nanay Nelia kasama ang kanyang mga apo. Ito'y matapos na anurin ng kanilang bahay ng malakas na tubig baha nang humagapit ang bagyong Christine. Hirap, ma'am. Kasi nagdamag kaming basa, hindi kami nagpapalit ng damit, gawa ka ng namin inanod. Tapos, nakaupo kaming natutulog, kalong ko yung bunso ko. Anuhin na lang, tiyagaan ninyo kung ano meron dyan. Kainin nyo kung ano nandyan, kaya ng nanay. Kasi wala man tayo magagawa. Congressman Saldi ko, nananawagan po ako na naghihingi po akong tulong dahil sa bahay kong nadaanan ng bagyong Christy. Humihingi na lang po ako ng pagkain at malinis na tubig na inumin kasi mahirap dito sa buhay namin. Kung pwede sana mabigyan na po kami kasi wala po akong trabaho, walang pangbili. Yung mga apo ko kung ano kailangan na hinihingi sa akin. Malaking bagay na po yung binibigay niyong tulong. Maraming salamat po Congressman Saldi ko at sa mga lahat ng member ng Ako Bicol Party List at sana po marami po kayong matulungan po kagaya namin. Maraming salamat po Ako Bicol Party List. Ayan mga ka-aksyon, ang sitwasyon nila matapos na masalanta nitong bagyong Christine. So yung kabahayan nila, inanod na at sira-sira na yung kanilang bahay. Kaya napakasaklap ng kanilang sitwasyon. Yan mga ka-aksyon. At ngayon, kasama natin ngayong hapon itong si Lola Nelia Rigaya, 61 taong gulang. Magandang hapon po sa inyo, Lola. Magandang hapon po, madam. Opo. Magandang hapon po, madam. Opo, kanina Lola, habang pinapanood po natin yung video, talagang bumuhos yung luha po ninyo, Lola. Naalala niyo po yung sitwasyon, Lola? Opo, madam. Opo. Sige lang po, okay lang po yan, Lola. Kasi ramdam po namin yung talagang pinagdaanan po ninyo, yung iniwan nitong si Bagyong Christine. Kumusta po kayo ngayon, Nanay? Mahirap pa rin kasi may dadaanan naman ng panibagong bagyo. Hindi pa kami nakakaano ng mga gamit namin. Mayroon na naman po dumarating sa buhay namin. Kasi po yung mga gamit ko po. Pakibaba lang po, Nanay. Kasi po yung gamit ko po, itinas ko na naman sa mangga. Parang hindi na yan yung mga damit namin. Yung mga Mahirap gamit niyo talaga po, itinaas niyo po ulit sa mangga, sa puno ng mangga. Opo. Bakit po, Lola? Yung nakaraan po bang Bagyong Christine, wala po kayong mapaglagyan ng ibang gamit niyo, talagang doon po sa puno ng mangga? Kasi po, Dito po lang, Nanay, makilapit ah. Kasi po pa man namin yung ibang gamit pero yung lalagyan basag na kaya damit na lang po namin ang nakuha yung iba kaya pinagsaga na lang namin malaban ngayon. Nung tuyo na, ngayon dumaan na naman panibagong bagyo yan, sinako ko yung mga damit namin, itinas ko na lang sa puno ng mangga para hindi na kami mahirapan kung saan kami magbakwit. Opo. Ano yung preparasyon na ginagawa niyo po tuwing may ganito pong sama ng panahon? Ganun na ganun po talaga. Pag may sama ng panahon, yung mga gamit niyo po, inaakyat niyo sa puno ng mangga, itinatali po ninyo.
Ngayon po, madam, ngayon lang po ginawa ko to kasi malakas daw yung bagyo ngayon ang darating. Kasi yung tubig doon talaga malakas talaga. Kasi yung una kong, yung bagyong Christine, yung mga gamit ko, linagay namin doon sa tabi ng kalsada. Kinabukasan, wala na, inagis ng tubig. Kaya gano'n na lang yung ginawa ko ngayon. Inakyat ko na lang sa puno ng Opo. kahoy. Nung nakaraang bagyong Christine, sa gilid ng kalsada nyo linagay. Opo. Para hindi po sana. Iagis ng tubig. Opo, pero yun pa rin yung nangyari. Opo. Kumusta po ngayon, Nay? Ilan po yung apo po ninyo? Ano po, 3 lang po. 3. Ito pong apo nyo na nasa inyo po. Opo, ngayon binakwit ko na naman doon sa sa Likom. May bagyo na naman mga madam. Opo. Kaya nandun ko na iniwan sila sa Likom. Bumalik ako doon sa bahay kasi yung mga gamit namin na nung bagyong Christie, inakyat ko na doon sa punong kahoy. Nay, nakita po namin sa video, ito pong 3 nandun, yun po yung mga apo nyo po. Opo, Meron pong isang may sakit, opo, yung PWD. Opo. Kayo po yung nag-aalaga. Opo. Ano po yung nangyari sa kanya, Nay? ay parang talagang ganun talaga yung pinanganak. Saan po yung mga magulang nitong 3 nyo pong apo? Nandun na po, dumating na kasi sa Maynila siya. Pero nung nakaraang bagyong Christine, wala po yung mga magulang nila. Nandun na po, dumating na. Opo. So, Tapos may apo pa akong may sakit. gaano kahirap na yung sitwasyon nyo nung may... Naku po, madam, mahirap na mahirap. Mahirap na mahirap talaga, madam. Hindi ko malaman kung paano gagawin ko itong mga apo ko to. May sakit pa ako ito. Wala pa akong asawa na makatulong sa akin. Pero sa awa ng Diyos, madam, tinitiis ko na lang baka ito ka ako ng ng Diyos. Hindi man natin malaman kung talagang gano'n ang dumada ng masamang panahon. Kahit na yung mga gamit namin, iagis ng tubig, basta yung tayo kako buhay. Opo. Nung kasagsagan po yung bagyo, Nay, saan po kayo lumikas? Lumipat po ba kayo ng bahay or doon lang talaga kayo sa bahay nyo nung kasagsagan ng bagyo? Nga yung bagyo, na malakas na yung tubig hanggang dito na lang po sa Baywang. Nagtakbuhan na kami papunta doon kasi yung bahay namin, malapit man lang sa kalsada, doon na lang po kami sa may tulay sa kakapitbahay namin, doon na lang kami natulog. Nung kinabukasan umuwi na kami, wala na yung mga gamit namin, inagis ng tubig, namumulima na ako doon. Sabi ko, Opo. Wala na yung bahay nyo kung saan nakatayo. nandun nga, yung tinayang po ng bahay ko, nandun pa, pero yung bahay ko malayo na doon, nakasandal na sa puno ng mangga. Opo. Inanod na po ng Opo, tubig inanod na baha. po ng Opo. tubig. Ilang buwan, ilang araw na din po yung nakalipas itong bagyong si Christine. Nakabawi na rin po ba kayo matapos itong nagdaang bagyo? Hindi pa po, madam, kasi nandun pa nga yung bahay namin sa puno ng kahoy kasi wala akong panggasto. Sabi ko, paano daw ako ito makatayo-tayo ng bahay. Wala man kakakong trabaho. Yan, problema ko kasi may sakit pa yung apo ko. Mahirap talaga, madam. So hanggang sa ngayon po, yung bahay po ninyo, nandun pa rin po sa puno ng... Nandun pa po sa puno ng kahoy kasi hindi ko pa man po maayos dahil wala pa akong gagasto. Lalo pang may susunod na naman bagyo. Sabi ko, ay naku po, aman Diyos, sana po kahit maglakas yung hangin, hindi na ang yagis tong bahay ko ng tubig. Kung yagis pa lang ako ito, ay naku, talagang wala na talaga akong masisilungan namin ng bahay. Wala akong panggasto, madam. Opo. Ngayon po, Nay, meron naman tayong kinakatakutan na bagyong Pipito. Opo, yan po ang tinatakutan pa namin. Kaya sinipti ko na lang yung magina doon sa Likom bago ako bumalik doon sa bahay. Sa Likom, ano po itong Likom, Nay? Sa talagang bakwitan ng mga Ito po yung pansamantalang nililipatan Opo. ninyo po. Opo. So, makalipas po itong bagyo na na dumaan itong bagyong Christine, meron na din po bang nagpaabot ng mga tulong po sa inyo? Mayroon naman po yung mga relief, ganun, tubig, yung mga kape. Opo, palapit lang po. Tubig lang po, tapos mga pagkain, tigda 2 kilong bigas, may 5 kilong bigas. May nag-ano naman po doon nagtutulong. Paano kung matapos na yung mga relief, paano na lang tayo, wala tayong trabaho. May sakit pa ako yung apo ko. Yun po yung pinoproblema nyo na ngayon, Nay. Kasi kung matapos na po itong mga binibigay ng mga ayuda, tulong, Kung magpapabaya, kung mayroon magpapalabada,
Naglalabada ako, nag-ano na sa kantin kung mayroon. Nagtsatsaga na lang parang may pagkain po kami. Paano po yung pang-araw-araw nyo ngayon, Nay? Kasi syempre, nahinto na po yung mga nagsisibig. Minsan, madam, mayroon pa man nag-iisa-isa na bibigay. Sabi ko gano'n. Di Oh. ba pag ano kami, nag-ano kami sa likom, Opo, pakilapit lang po, ma'am, ng mic. nag-ano po kami, madam, sa Opo, likom. ibaba nyo lang po, relax lang yan. O pag-uwi namin, dilinisista kami ng kapitan. O paglabas namin doon, binibigyan kaming tigda 2 kilong bigas, kape, asukal, gano'n. Opo. Pasalamat na lang tayo. At merong Papasalamat na lang nagbibigay, po ano, kami Nay? kasi may nagbibigay Opo. pa po. Eh paano lang po kung wala na talaga, sabi ko. Sa awa ng Diyos ka, kung bahala na tayo. Ngayon po, Nay, ano po ginawa nyo? Pansamantala po bang inayos nyo yung bahay? Or talagang hindi na po matirhan? Ano po, na pigtsatsagaan ko na lang po kasi siksikan kami doon sa ginawa kong ano, parang kubo-kubo pa yung trapal. Opo. Doon na muna kaming mag-iina. Parang hindi kami makisama-sama kung saan-saan na baita kasi mahirap pag madam may kasama kang iba. Opo. Kaya nagtsatsaga na lang po kami doon. Pero kung aayusin po yung bahay nyo, Nay, kaya pa naman yung mga... Kaya pa man po, madam, may natitira pa man pong sim kasi yung iba wala na. Inangis Yung na talaga ang haligi? tubig. Yung haligi wala na. Kaya nakaganon na sa... Nakatumba na. Opo. Kaya sabi ko sana, nakaano pa to sa kahoy, nakasandal pa ta kung wala na. Ay nako. Saan pupulutin yung bahay nyo? Baka kung dati, taga-saan kayo dati, Nay? Sa Paklas Ngayon? po. Taga Paklas? Opo. Sa Libon? Libon pa. O baka nga kung lahat yun inanod, Nay, baka ngayon ay taga Switzerland na kayo. Sana. Parang ayaw mo na sa Pilipinas, Mabuti Nay. nga tayo, yung bahay lang namin inano, hindi na lang kaming mag-iina. Uy, Nay, buti na lang, Nay. Ligtas po kayo. Opo, yan sana po. Opo. Pero ano po sana na yung kagustuhan po ninyo? Ang gusto ko sana, kahit kami mahirap, gusto ko mayroon po kaming matitira ng bahay, maayos yung bahay ko, parang hindi kami mahirapan. Opo, maayos yung bahay po Opo. ninyo. Para naman siguro, Sa syempre, pinaka-importante yung may masilungan. Ano po, Opo, Nay? kaya nagtsatsaga muna kami madam doon sa ginawa namin trapal bagang parang may lugar Pero yung susilungan. ano pa man yun nangyari, Nay, pinagdaanan po natin. Ang pinaka-importante, buo po kayong pamilya. Opo. At ligtas. Opo, ligtas lang po. Opo. Pero ito na yan, para sa agarang pagtugon sa inyong pong pangangailangan ngayon, nasa kabilang linya ng telepono, si Congressman Attorney Raul Angelo Gil Bungalon. Magandang hapon po sa inyo, Congressman Attorney Gil. Magandang hapon, Remy, at magandang hapon sa lahat ng tagapakinig ng inyong programa. Opo, Congressman, naandito po si Lola Nelia. Isa po sila sa nawala ng bahay matapos pong rumagasa sa kanilang lugar. Ito pong si Bagyong Christine. So ngayon po, Congressman Gil, humingi po sila ng tulong na makabawi man lang mula po sa iniwang pinsala sa kanila nito pong Bagyong Christine. Ano po ba yung maaring maitulong natin, Congressman Gil? Well, tamang-tama, Remy, no? Dahil may bibigay tayo sa kanyang pinansyal na asistensya sa nagkakahalagang 10,000 piso. And alam natin ang kalagayan ngayon ni Nanay sa, of course, nasa lanta nitong Bagyong Christine, and of course, nasa stage lang, no, na nagre-recover pa. And dagdag doon sa 10,000, magpapadala din tayo at magbibigay ng relief goods, no? Pansamantala, at least may magagamit at may mga pangkonsumo ang miyembro ng kanyang pamilya. Ayun! Malaking tulong yan, Congressman Gil. Nanay, napakinggan niyo po, Nanay Nelia, si Congressman Gil. 10 piso po, 10,000 piso ang ibibigay po sa, hindi po 10 piso ha, 10,000 piso po, Nanay, yung ibibigay po sa inyo at food pack mula po kay Congressman Gil, kay Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat po ako sa tulong niyo. Pakilapit lang po, Nay, ng Nagpapasalamat po ako na kahit ganyan kami kahirap, may natutulungan po kami. Maraming salamat po, Congressman. Gil. Opo, walang anuman po, Nanay. Ulitin ko lang po, baka namali kasi si Remy na nabanggit, hindi po 10 piso. 10 piso, Ito po ay 10,000 piso or 10,000 pesos. Nanay, Nanay, alam natin na bukas
darating din itong isang pang bagyo, no? Si Bagyong Pipito. Pakiusap namin, no? Sana kung nasa flood prone area pa kayo o kaya nasa geohazard, kung pwede, sabihan nyo na po yung mga kapamilya nyo na ngayon pa lang po mag-evacuate na, tumanap na po ng lugar kung saan mas ligtas ang miyembro po ng pamilya. Nandun na po kami, nandun na po kami, Congressman Saldico po, nandun na po kami nag-evacuate na po kami sa Licom. Opo, nagsilikas na daw po sila, Congressman Jill, at pansamantala silang nasa doon sa Licom. Opo. Yun, at least nasa ligtas na silang lugar at siguro hinihingi ko na lang po, no, na manalangin tayo na kung hindi na talaga mapipigilan itong bagyo na dumaan sa ating lugar, at least wag lang sana, no, malaki ang magiging pinsala dito sa ating probinsya. Opo, sa muli, maraming salamat. Nanay, pasalamatan mo sa muli po si Congressman Jill. Maraming po salamat. Ano yun na nakalimutan? Ayan po, nanay, oh. Ayan po, nanay. Maraming salamat po. Ayan, Jill. nininervyos po si nanay. Opo, hindi po siya makapaniwala or hindi niya po inaasahan na Maraming 10,000 salamat piso po, Kung Jill. Ayan, Kong Maraming Jill, salamat po. Maraming salamat po, Congressman Jill Bungalon ng Sana po Ako Bicol matulungan mo Party po List. kami. Maraming salamat, Kong Jill. Wala nga naman po, Rems at nanay. Ingat po kayo pa uwi at ingat po tayong lahat. Salamat po at magandang hapon. Ayun, nanay, 10,000 piso po. Maraming salamat po. Sana po natulungan mo kami sa ng bahay. Salamat po. Anong Maraming sana? salamat Anong sana? po. Ayun po, matutulungan na po. Sino po sa muli po yung nakausap nyo, nay? Ayan, ay, si Congressman Jill. Ayan, ang mga Maraming ka-action. salamat po, Congressman Jill. Maraming salamat po. Oh, nanay, eto nanay, tanggapin niyo po yung 10,000 piso. Nanay, ayan po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nanay, tanggapin niyo po yung 10,000 piso mula po kay Congressman Jill at sa Ako Bicol Party Maraming List. salamat po. Oh, ayan. Upo ka ulit, nanay. Ayan, dahan-dahan na. Ayan. Nanay, hindi lang po dyan nagtatapos sa 10,000 piso. Ito din po, nanay, tanggapin nyo rin po itong food pack mula po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, nanay. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng tulong po. Makakatulong po yan sa inyo, nay. Ano yung plano nyo pong gawin dyan, nay, sa 10,000? Parang ikatayo na po yung bahay ko. Parang hindi na kami maghihirap dun sa... Opo. Parang hindi po kami... Ayan. Bibili po kayo ng kahoy. Opo. Ano pa, nay? SIM. Yung iba, pwede pa man yung iba kong SIM. Bibili sana ako mga 6 na pidaso yatang SIM. Yung Opo. pang dinding, yung pang sahig. So makakatayo na yan, nay, ng bahay. Pwede na po ito. Opo, pwede na yan, nay. Pagkakasyahin ko lang po ito. Mahirap talaga. Mahirap talaga ang buhay. Mahirap talaga Opo. yung buhay. Ang pinaka-importante, nay, 10,000 piso po yan. Makakatulong po sa inyo, nay. Opo, maraming salamat po. Ayan. At syempre, nanay, bibigyan din po namin kayo ng tubig. Inumin nyo po, nanay, para po magamit po ninyo pang araw-araw. Opo. Sasamahan din po kayo ng aming team, nanay, pauwi po sa inyong bahay para po kayo ay makauwi ng ligtas. Opo, maraming salamat po. Nahikrab ako, madam. Ano, ma'am? Ano, ma'am? Nahikrab ako. Ayan. Sa sobrang tuwa ni nanay, hindi niya ma-express ng basta sabi niya, nanay, maraming salamat at nininervyo si nanay. Artista na kayo, nay. Ito sa mahirap. Ang pinaka-importante po na buhay po tayo Opo, yan at po. ligtas. Mga ka-action, sa pagbabalik po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, eto naman, bala ng baril, 10 taon na raw nakabaon sa kanang balikat ng isang ginang mula sa Balatan, Camarines Sur. Ang buong kwento, abangan. At mula sa Milaor, Camarines Sur, muli nating balikan ang ilang mga kwento ng mga residenteng buwis buhay ang sinapit sa Bagyong Christine nito lamang buwan ng Oktubre. At ang ora mismong pag-aksyon ng Ako Bicol Party List, abangan. Huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo.
para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang, ora mismo mula naman sa Balatan, Camarines Sur. Makakausap natin si Magdalena Ani, 64 years old, at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na si Beverly na nitong buwan lamang ay napag-alaman nilang may nakabaong bala sa kanyang kanang balikat. Ang buong kwento sabay-sabay nating alamin. Magandang hapon po, Nanay Magdalena. Magandang hapon po. Apo, Nanay Magdalena, kumusta po kayo ngayon? Medyo okay naman po. Apo. Nanay, pwede niyo po bang makikwento sa amin paano po nagkaroon ng bala itong balikat po ng inyo pong anak, na ito pong si Beverly? Paano po nagkaroon dyan ng bala? Ma'am, noong 2003 na massacre po kami. Ngayon po, 2003? yung anak. So, ibig sabihin, 2003. isang dekada na po mahigit. Opo. Matagal na po kasi po, nahiwalay yan sa amin. Nagpunta kaming Cavite, naiwan na siya doon. Pero, nung pagkamasakit sa amin, nadala naman agad sa ospital yan. Kaso hindi na nakuha yung bala. Yun pala, hanggang ngayon ay dyan nakabaon. So, ibig sabihin po, Nanay, 10 taon na po nung nakakalipas, nung nagkaroon po or may nangyari pong massacre. 21 years na, ma'am. May nangyari pong massacre doon po sa lugar nila. Opo. Tapos, hindi nyo po alam or hindi niya rin alam na meron pala pong nakabaong bala sa kanyang balikat. Alam po, ma'am. Kaya lang po, sabi po ng doktor, hindi niya ma-detect yung bala. Kaya pinabayaan na lang po muna namin. Hanggang sa nagpunta po kami ng Cavite dahil doon muna kami nanirahan. Tapos na-asawa na po si Beverly, nag-asawa na. Naiwan namin siya doon at ang kanyang pamilya, umuwi na po kami dito. Ngayon, nalaman ko lang nung October na may sakit na pala siya. Nangangayayat na, kaya nagdesisyon pa ako nung October 19 na sunduin po siya doon sa Cavite. Ayun. So, alam po ninyo na meron pong bala talaga sa katawan nitong si Beverly. Pero ang sabi ng doktor, hindi mahanap. Opo. So, pinabayaan na lang po na nasa katawan po niya. Tapos nung pag-uwi dito, pina-check up ko po siya at pina-x-ray ko po doon sa Lourdes Hospital po, doon sa Iriga. Ayan po, nakita po yung bala nandoon. Opo. Bukod pa po doon, may pulmonya po siya. Sa 10 taon po na nasa katawan ni Beverly yung bala, ano po yung naging epekto po nito sa kanya? Nangayayat po ba siya? Nangayayat na po siya, ma'am. Ayun. Tapos eto na po, meron na siyang sakit sa baga. Opo. Epekto na daw po yun nung balang yun. Opo. Pero pinatingnan niyo po talaga ito sa doktor? Opo, ma'am. Dati? Opo. Nung pagkamasakit sa amin, ma'am, dinala yan sa doktor. Kaya yung parang 2 bala yun, yung isa nakuha. Yun lang isang yun yung natira. Opo. Na hindi na na-detect ng doktor kung saan na yun nakabaon. Tapos itong nalaman na lang nung pagpa-x-ray ko, andun pa pala. Ay, kung hindi pa nagkaroon ng sakit sa baga itong si Beverly, hindi pa po siya magpapa-x-ray at hindi po makikita na nandun pa yung bala sa kanyang katawan. Opo, ma'am. Dahil hirap na hirap din po ang buhay nila doon.
Opo. Kaya nagdesisyon na po akong sunduin na lang siya. Mhm. Baka malaman ko patay na siya. Opo. Pero gustong-gusto po sana ninyong patingnan sa doktor. Kaya lang, walang-wala din po kayo. Opo, ma'am. Opo. So ngayon po, Nay, lumapit na po kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol Party List. Ano po yung nais nyo pong maitulong po namin dito po kay Beverly? Yun po lang, yan ma'am, maipagamot po, maopera po yung bala sa kanyang katawan at magamot po yung sakit niya. Okay. Yan po ang gusto ko pong hinging tulong sa Ako Bicol. Opo, makinig po kayo, Nanay Magdalena, no? Para sa maaring maitulong po, nasa kabilang linya ng telepono si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon, Sir Gerson. Magandang hapon naman po, Ma'am Lem. Opo, Sir Gerson, napakinggan niyo po itong si Nanay Magdalena, no? Ang hiling niya ay para dito kay Beverly. Hello? Opo. So ang hiling niya ay matulungan itong si Beverly sa kanyang gamutan. Ano po ba yung maaring maitulong natin para sa kanila? Bali po ang maitutulong natin sa kanila po, mapatingnan ulit yung bata, then kung ano po yung kailangan na laboratory, then kung kailangan na pong i-opera, lalayan po sila ng Ako Bicol. Okay, so Gerson, hindi na bata itong pinag-uusapan natin, itong si Beverly ay ilang taon na ito? 38 years old. 38 years old na ito at 10 taon nang nakabaon sa kanyang katawan itong bala. Opo, Ma'am Rem, tutulungan ng Ako Bicol. Ayan, kung kakailanganin ng operasyon, sasagutin ng Ako Bicol Party List yung hospital bills. Sasagutin ng Ako Bicol. Ayun, so Nanay Magdalena, napakinggan niyo po si Sir Gerson. Kung kakailanganin po ng operasyon, ano man po yung gamot na kakailanganin, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Salamat po sa Ako Bicol. Ayun, so kumusta yung pakiramdam nyo ngayon, Ay? Para dito Ako, ma'am, medyo, kapatid mong si Beverly. Medyo kasi halos hindi na ako makatulog. Kaya malaking malaking pong dumating po yung Ako Bicol na nakausap ko po. Ayun. Kayo pala pong makakatulong sa akin. Opo. Meron kayong mensahe po para kay Beverly, Nanay Magdalena? Ano po, ma'am? Ano yung mensahe mo para dito kay Beverly? Sana, ma'am, magamot na po siya. Kasi malala na po ang sakit niya, ma'am. Bilang isang magulang, napakahirap kung pagmasdan yung anak na nagkakaganon. Opo. So, ramdam po namin, Nanay Magdalena, yung pakiramdam nyo po bilang nanay, Pero eto po yung panghawakan nyo na tutulong po yung Ako Bicol Party List para po maoperahan itong anak po ninyo. At sa ganun po ay matanggal na po yung bala na nakabaon po sa kanyang katawan at gumaling na po itong anak po ninyo, Nanay Magdalena. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat, Gerson Alvarez, ang Ako Bicol Coordinator dyan sa Camarines Sur. Naka-aksyon, samantala balikan muli natin ang ilang mga kwento ng mga residente mula sa Milaor, Camarines Sur nang sila ay tamaan ng bagyong si Christine at kung paano tinugunan ng Ako Bicol Party List ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Panoorin po natin sa kwento ni Nomer Corporal. Sinasabing ito na ata ang isa sa mapaminsalang bagyo na magupit sa Bicol. Lubog ang mga kabahayan sa mabilis na pagragasa ng baha. Sinira rin maging ang sektor ng agrikultura at pumitil ng maraming buhay. Personal kong pinuntahan ang bayan ng Milaor sa probinsya ng Camarines Sur.
Sa bawat lugar na aking madadaanan, makikita ang kalunos-lunos na sinapit ng bayan. May ilang barangay pa ang lubog sa baha, kahit ilang araw na ang lumipas. Mahigit isang linggo matapos ang manalasa ang bagyong Christine, makikita na hanggang tuhod pa ang tubig dito sa Barangay Del Rosario sa bayan ng Milaor. Maging ang mga palayan sa bayan ay lubog pa rin sa baha. Maliban nga sa mga kabayan na linubog ng baha, makikita rin sa likod ko na ang dating palayan na ito ay nagmistulan ng lawa. Maging ang Milaor Central School ay hindi rin pinalagpas ng bagyong Christine. Dito sa aking likuran makita ang iniwang pinsala dito sa Milaor Central School, kung saan makikita ang ilang mga libro na inabot rin ng baha. Kaya hindi na mapapakinabangan pa. Halos lahat ng silid-aralan ay pinasok ng tubig baha. So yan, kanina makikita nyo rin na tulong-tulong na ang mga estudyante at mga guro sa paglinis ng bawat silid-aralan. Dati ma'am, yung mga naunang mga bagyo, hindi naman sir, hindi ito inaabot ng bagyo. Ang pinakamataas na bagyo nitong huli, hanggang dyan lang sir sa kanila. Dyan. Common na nagiging problem namin dito is yung hangin na bubuksan yung bintana. So ang sinecure namin dahil nasa taas kami, yung mga bintana. Tapos nakagilid naman, maayos naman. For sure yung mga nasa baba, so nag-prepare yun, iangat nila. Pero hindi expected yung taas ng tubig. Kaya dahil kahit mataas, inabot almost hanggang bubong. Hanggang bubong? So ngayon ma'am, ang rini-request nyo, especially dun sa LGU, yung tubig, yung BFP, para mas mapadali yung paglinis nyo ma'am. Kahit flashing lang sir, kasi didikit na yun sir. Tapos, at as much as possible, yung mga MDRRM at least pumunta dito para yung mga module na nabasa, maiano. Ano ma'am yung nakakuin dito mga appliances ma'am? Water dispenser, TV, yung lumang radyo na yung mataas pa, na may ano, parang ano. So ayan mga ka-aksyon, talagang putik na putik itong eskwelahan at humingi rin ng tulong ang eskwelahan sa BFP upang mas mapabilis ang pagbomba nitong mga putik dito sa eskwelahan. Sa kabila ng trauma mula sa pinsalang natamo dahil sa bagyong Christine, makikitang unti-unting muling bumabawi ang bawat isa. Kanya-kanya ng linis sa kanilang mga tahanan. Ang iba ay nagtayo na ng kani-kanilang mga pansamantalang bahay. At ang iba naman ay bumalik na sa paghahanap buhay.
Isa na nga riyan ang 66 years old na si Lola Flora ng Zone 1 Barangay Amparado. Ganito na lang ang tubig para abutin na. Sabi niya, mabuti nakalipat kami. Kung hindi, talagang makukulong kami sa loob. Paglabas po namin dito, ganyan na lang po ang tubig. Dito na kayo Opo. sa Bintana. Mabilis yung pag-agos. Madali po ang tubo nila. Dito po, paglabas ko, hanggang dito ko na. Tapos po, naglampas tao na. Hindi nyo na inisip yung mga gamit nyo, ma'am? Pinatong-patong na po namin kaso, natumba. Pati yung lutoan, lahat po nasa loob. Pati yung, naisalban lang namin yung dryer, na itaas ko. Hindi rin niya mapigilan na mapaluha dahil sa walang natira sa kanyang ari-arian. Maging ang mga appliances tulad ng refrigerator na ginagamit niya sa kanyang negosyo ay hindi na rin mapakinabangan. Nung simula ng bata pa ako, ito po yung pinakamataas talaga. Nakita mo mang yung kalagayan ng bahay niyo, ma'am? First na, katapos ng bagyo na nakita mo mang yung bahay. Tapos na yung naramdaman niyo? Parang naiyak nga ako. Siyempre, nawalan ka ng gamit, tapos yung namin, para pag kumain kami, hindi kami makakain. Paano po kung saan kami kukuha ng pagkain namin. Nagpapasalamat po ako kasi nagbigay ang LGU, tapos nagdumating din po yung Ako Bicol. Pasok ka pa. Kailan di ka po makapasok sa pinto? Gawa ng bayaan mo na po siya. Yung yan. Yan. Malalim talaga. Ay, sira na talagang pinto. Ayan po, ang loob ko. Yung rep. Tingnan niyo po ang sitwasyon. Sa loob ng bahay ni Lola. Oo, yung rep, hindi ko pa nirep. Yung rep? Ay, sayang pala yung... Bakas. Ay, ito, lampas tao. Kung titignan nyo sa height ni Lola, lampas tao. Lampas tao na. At mabuti na lang mga kaaksyon na pagdesisyonan nila na lumipat na sa kabilang bahay kung saan may kalawang kalapag. Kung hindi, talagang matatrap kayo dito. Matatrap po talaga kami. Kung may gusto mong tumulong sa amin, papasalamat din ako. Kung mayroong gustong tumulong sa amin. Kasi wala na po ko talaga kung... Naikwento rin ng kanyang kapitbahay na si Lilia Pado. 69 years old ang kanyang naging karanasan noong kasagsagan ng bagyo. Saan ma'am yung tubig? Dito. Lampas tao Opo, tingnan mo itong mga nakahanger ko. Ang puputiin yan. Ngayon, lamisa yung lalagyan namin ng plato, doon, yung higaan namin. Katulad din ni Lola Flora, wala ring natira sa kanyang ari-arian. Hindi rin niya lubos akalain na ganoon kabilis umapaw ang tubig. Gano'y hindi rin naman ganito noong mga nagdaang bagyo. Halos nawalan na rin sila ng pag-asa na sila'y makakalabas pa ng buhay sa kanilang bahay. Dati-dati hindi naman nagbabahang ganito kalalim. Ngayon lang, kaya kampante kami. Akala hindi na kami aabutin dyan sa pinagawa kong... Nandun kayo lahat, ma'am, sa taas na yun? Oo, saka yung anak ko na lalaki dyan. Saka yung dalawa niyang anak. Ay, aabutin na kami. Wala lang lalabasan. Sabi ko, sige na, labas na tayo. Kung hindi kami, sir, nakalabas, siguro may patay sa amin. Sabay-sabay sila kasama yung kanyang ako at anak. Lumangoy na sila. Oo. Simula doon sa medyo mataas nilang pagbaba namin, gaganyan-ganyan. Parte ng bahay, lumangoy sila Lola palabas doon sa pintuan. Opo. Para makapunta doon sa kabilang bahay. Dito, nagganyan na lang kami. Tapos kami dito sa sampayan. Yung, kumbaga, yung sampayan ang nagsilbing guide nyo para makalabas. Yung anak ko naman na lalaki, tinutulak kami papunta doon. Hindi kami makaasbas ba? Kasi Maagos. papunta doon. Nangangailangan pa po kami ng tulong dahil po sa kalagayan namin. Kung sino man po ang may mabuting kalooban, tumulong sa amin.
Agad naman na nagpadala ng agarang tulong ang Ako Bicol Party List sa pangunaya ni Congressman Zaldico, katuwang si House Speaker Martin Romualdez sa bayan ng Milaor. At isa sina Lola Flora at Lola Lilia sa nabigyan ng ayuda, bagay na pinagpapasalamat nila. Ganyan po pinapaabot po kan sa tuyang mahigos, mabuot asin matinabang na Congressman Zaldico, asin po sa iyang sarong partner pang congressman, na saruman pong mahigos si Congressman Jill Bonggalon, ini pong tabang na hinatod po sa tuya, bilog pong Camarinesor, bilog pong Bicol Region po ang dinadarahan ta kani, dahil arog po kayan katibay ang sa tuyang Ako Bicol Party List, 24/7. Samantala, maliban sa mga ayuda, 3 araw matapos manalasa ang bagyo, ay agad na nagpadala rin ng Ako Bicol Party List ng rubber boat upang makatulong sa isinasagawang rescue and relief operation. Labis naman ang pasasalamat ni Milaor Mayor Anthony Reyes. Puso kami nagpapasalamat ni Ako Bicol Party List sa speedboat. Gayon din po sa ating Speaker of the House, Congressman Romualdez. Maraming salamat po sa iyo, boss, and sa ating Pangulo sa patuloy na pagtulong sa mga nangangailangan. Lalong-lalo na po sa oras ng kagipitan sa bagyo po. DBM, tulong po para sa Bicolano. Bangon, Bicolano! Sa kabila ng unos na kanilang pinagdadaanan, sa kabila ng lahat ng nangyari, makikita pa rin sa mga mukha ng mga residente ang isang pag-asa na sila'y makakabangong muli. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Yan mga ka-aksyon, 40 days to go na lang at Pasko na. Mga ka-aksyon, manatili po tayong ligtas at preparado dahil mga ka-aksyon, wala pong tatalo sa laging handa. Mga ka-aksyon, manatili tayong mag-iingat, lalo na't ngayong may nagbabadyang bagyo, itong si Bagyong Pipito. Okay? Tandaan mga ka-aksyon, magpapasko na, kaya dapat po tayo ay laging ligtas. Hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at maraming salamat po. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa